Hi everyone, this is Marky, and today, gagawa lang tayo ng light drawing activity. Still life sample drawing lang. So nagpicture ako ng mga nakita kong gamit dito sa bahay, and ayun ang gagawin kong reference ng ating activity. Lilinawin ko lang, di sa akin yung Silka lotion, dahil tanggap ko na wala akong ipuputi. Bumili na ako ng Corona sketchpad, standard paper for sketching. 9x12 for 24 sheets and 115 pesos siya sa National Bookstore. Kaparehas ng name ng virus na pandemic ngayon, kaya ito nga, stay at home, stay safe. Panoorin nyo na lang ang mga art tutorials ko, kaya habang nasa bahay, safe na kayo, natuto pa kayo. Tara, let's start! Nag-sketch na ako early on para sa ating activity. You can have your own reference naman kung anong gusto nyo i-drawing. This kind of activity, practice din. Never stop practice if you want to be better every day. We have 2B and 6B pencils, sketch pad, and cotton buds or blending stamp. We're putting value on these objects. Practice lang talaga. This time, the light source will be from the left side. Okay, as initial again, 2B pencils and afterwards, 6B naman. Slightly time-lapse drawing natin para mas mabilis. As what I've mentioned kanina, light drawing activity lang. I-apply lang natin sa ibang objects. Bigyan naman natin ng halaga ang iba. Lahat naman may halaga. Kung ano yung nasa puso mo, alam niyan kung sino ang pinakamahalaga sa buhay mo. Again, 6B for the darker value. If you have 7B or 8B, you can use it. Or even 5B or 6B. Yung pag-a-apply lang ng pressure sa ibang tones, yung transition ng between two tones, less pressure sa lapis pag lumilipat ka na sa ibang tone level. You can use blending stamp or cotton buds kung saan ka happy, yun ang gawin mo. Gaya nito, masaya ako sa paggawa ng artworks. And ito nga, nag-share ako ng mga nalalaman ko step by step based on my own experimental period. Cotton buds for blending. This kneaded eraser, yung parang clay, gamitin natin sa mga excess value. Ganda gamitin ito kasi walang libag or kalat pag nagbubura ka kasi inaabsorb niya yung dumi. Nagkakamali talaga tayo sa paglalagay ng value. Kahit sa buhay, kung may needed eraser lang tayo in real life, wala pang bakasang nakaraan. Napakasarap lang mag-erase.
practice lang talaga. Ang kulit ko, no? Kasi yun naman talaga eh. Practice ka lang, di mo mapapansin, nagkakaroon ka na ng improvement. Di naman agad-agad yan. Kaya nga sabi ko, daig ng masipag ang talented. So every time na nagbe-blend or smash tayo, napabawasan yung value na nilalagay natin. Nagpe-fade siya, so check it every time. Kaya kung ayaw mong mag-fade yung finish niya, bigyan mo lagi ng value. Subukan naman natin yung tissue paper sa pag-blend or sa pag-smudge ng mga values na nilagay natin. May other video ko na time-lapse drawing video. If you want to be like that, nood ka dito tapos practice pa more. So hanggang sa mga susunod na episodes, practice pa more and more and more. Tandaan, daig ng masipag ang talented. Maraming salamat sa panonood. Practice lang ulit. Like, subscribe, and hit notification para sa mga future lessons updated ka. Maraming salamat again.